Hindi, okay lang. Opo, mami. Alam ko hindi okay, pero ano ha? Ha? Ang baba niya may sugat eh. Mm. Gas-gas. Mukhang umayot talaga. Dito. Ay. Pogi pa rin eh. What's up, everybody? All good in the hood. Na-discuss po siya na motor crash. This is how a rock star live. All good in the hood. Yan, kumusta kayong lahat? So, sino ano sa'yo ngayong gabi dito? Si Maymay na, kuya. Si ano doon? Okay na, tulog siya strip. Paano din? Gusto niya rin yung mix. Meron siya doon? Mix ako. Hmm. Tsaka meron pa ako naiwan daw. Pero bago ko umalis, mag-pump na ako para madaan lang niya. Paano pagkain niya? At saan? Sumempo lang ako sa motocross. Ngayon, pinanido ko na Alam mo na. inom na siya ng gatas kasi mamayang 12. Bawal na siyang uminom. Ang aking guardian. Kasi bukas umaga, ayos. Yan ang aking savior. Operahan siya, so tulog. Hindi pwedeng may... Guardian angel. Bukas po, bukas i-operahan siya. Tatahiin yung dito niya. Kasi punit yung labi niya. Yeah, wasak. Wasak yung labi niya. Taas baba po yan. Yeah. Ayun o. Ayun yung laman o. Oh, damn, son. Puro ano siya eh, puro putik. Puro putik pa ako eh. Kaya kayo mag-iingat kayo palagi. Pero all good lang to, men. No problem. Ang ano lang yung pa ako. Ano yan? Fracture. Dislocated. Dislocated. Tapos fractured pa. So, Fractured kailangan niyang pa. operahan din. Yeah. Kaya, kayo, mag-four wheels na lang kayo. Yun ang mapapayo ko sa inyo. Kung may four wheels kayo, mag-four wheels kayo tapos 50 lang ang takbo. Talaga. Talaga, sabi ni Mami, si Mami 120 magpatakbo yan talaga daw. Nanay ko. Woo! Kaya yung pa ako. Tol, bakit ito mga pa ako, Tol? Usli. Usli. Nailabas ko na rin mami. Suka-suka talaga. Ano ko ka ng boses mo? Kausap mo si kuya mo eh. Umusli ang aking paa. Punasan lang natin siya. Puro putik siya eh. Ano ang pangalan nito? Makausap mo na si Astig sa audio. Tulog Di na pa, mami. tulog na yun. Big Boy. Pamangkin, ano ni Church natin. Bakit daw? Tanong siya kung may asawa daw kasi yan, Big. Sumemblang mga kapatid, motocross. Kaya mag-iingat kayo. Buti na rin mayroon akong ano, Sa side savior. Shook ka siya. Salamat Elvin Santos, salamat Tol. Tol, yun ako. Kung masayit naman ko. Lasan din natin. Palit-palitan natin yan. Nag-request ako. Si Paolo tumatawag, sabi mo sa inyo na lang. Si? Paolo. Nakol. Paulo Ong? Hindi ko alam kung yung ilong ko mababalik pa ba sa normal to. Parang mabalik pa, no? Oo. Kasi X-ray na sa akin na. rest pa lang yan. Kaya naman Pa-X-ray na magagawa. namin, ha? Para sure natin na wala Yeah. fracture. Okay? Yeah. Gagawin naman ito kung bukas eh. Naka-explose lang ako. Hindi ko alam kung bakit ano, tawag dito, maraming salamat, Slykin, sir. Thank you. Yun lang, kinakabahan na ako kasi tatahiin daw itong ano ko. Tatahiin daw talaga yung aking labi. Taas baba eh, sumabog eh. Ulit eh. Hindi niya nangipin.
Kaya tanggal Hindi ko alam kung tanggal ng ngipin ko. Tanggal ba? Wala. Wala na. Hindi nakikita. Sobrang balot. Kanina naitaas yan ng makakaba mo naman yan. Kinakatang ngipin niya. Wala kang tanggal ng ngipin kanina. Buo yung ngipin mo sa harap. Yung pa ako lang talaga ang matindihan tama. Kasi nung ginano nung nurse na itaas yung... Yung next topic was Oo nga pala. Sorry. Yan yung tuhod ko. Pakita mo nga dyan, mami. Yung isa walang problema. Ay, meron din yan? Yung tuhod ko, opo. Tama. Wala pa. Oo, meron siya Butas daw. Butas ba? Yung kabila, ito wala. Walang sugat pero kalimbang. Bali. Sipo balik. Yeah. All good in our hood. Tol, pagpapak ka. Ano siya? Dos. Kuya Russell. Ano, bukas mo ano na ito? Kapon, magkakasama pa kami. Saan sugat ko dito? Puti ka siya. Operadoin pa ako. Pubuksan. Tapos, Lagyan ng metal tsaka screw. lalagyan ng metal tsaka mga screw. Kung sana daw makalakad pa ako. Yun ang sabi sa akin. Sabi niya, di natin sigurado kung makakalakad ka pa. Ito yan, gasgas na. Kaya, pagdasal na lang na makalakad pa tayo para all good in the hood. Makakalakad pa naman, pero syempre. Makalakad yan. Luntik sa membrang. Oo. Kaya kayo, yung mga nagmumotor dyan, mag-iingat kayo ha. Oo. Helmet lagi. Mag full face kayo lagi na helmet. Yeah. Ayan. Safe lang ako sabihin mo. Papalitan natin yun. Request tayong bago. Okay. Daming ano na eh. Oh, good. Still a rock star, boy. Living like a rock star. Tinatanong mo ako, taka ka ba? Sumempo lang ako sa motocross. Alam siya, nag-swimming siya sa rampa. Tinesting niya kung bago yung rampa ko matigas. Nag-helmet ako pero hindi full face yung helmet ko. Nag-motocross ako, laro lang kami. Pang-bike yun. Umiikot lang ako doon tapos nabigla ako kasi may bagong setup yung trucks. Hindi kasi siya Kaya ganun yung nangyari. Kaya kayo, Nakabao. yeah, maraming salamat, makakalakad po tayo dahil mga ito lang ako. Yeah, all good in the hood. Last tres, mga last tres. Matagal na ba tayo dito? Ilang oras na? Alas 6 na eh. Ganun? Alas 7 na ata. Narap ako pag bagsak ko. Ibig sabihin, mas random niya pa lahat yan. Alright. Oh, anesthesia. Wala pang anesthesia to ah. Sakit daw, masakit. Masakit mo to sa break. May nakapintay sa kanya. Kami na magkakasama. Tura niya. Pakita mo nga kayo dito sa video. Uy, lumalagotok na yung baka. Okay na ako. Ba't ganyan na yung kulay niya? Uwi na ako. Sa lupa. Joke lang. Nakakabili ka na ba, baby? Tanggal lang yun. Naiinom Bao nga siya eh. eh. Tara, mag-ihi ka dali. Ay, ito pala yung tsura ko.